Sesame chicken. Another day na naman guys. So, naghanda tayo ng almusal ng ating mga amo. So, ito yung Otah. Nag-iwa rin tayo ng cucumber and tomato. Yung lettuce. So, ito yung almusal nila. Alam niyo naman, pag sinisipag si Inday, naghahanda ng almusal. Kahit hindi sinasabi. So, yan. Almusal ng mga amo natin. So, magtutos na lang sila ng bread mamaya. And then, itatoppings nila ito. Masarap itong Otah guys kasi Malaysian Otah. Malaysian Otah. Mas masarap. Kaso nga lang maanghang. So, yan. Pa-breakfast ni Inday. And then, naghanda na rin natin. Nahanda ko na rin yung ating pa-juice. So, nandiyan na yung ating passion fruits, green pears, pineapple, and celery. So, ito yung inihanda ni Inday, kaaga-aga. So, yan. So, gagawin natin itong juice nila guys. Kasi every morning uminom sila ng healthy juice. So, yan, gagawin natin. And then, meron tayong dates. Yan. So, tara, samahan nyo na naman akong gawin yung ating healthy juice. Yung aking every morning na routine. So, alternate yung aking paggawa ng aking refreshing juice every morning. So, let's do it. So, isasali na natin. Ilagay ko na lahat dito guys sa aking blender. Refreshing juice, homemade juice. So, yan na guys. Hello guys! Samahan nyo na naman ako. Magluluto tayo ng ating ingredients guys. So, naimpisa na natin. So, naghiwa tayo ng loya. Loya or ginger. Ito yung fresh dried fungus. And then, yung ating chicken. Yung ating pang-seasoning is ating oyster sauce and sesame oil. So, ito yung ating lulutuin guys. Magluluto tayo ng sesame chicken. And plus, ilalagyan natin ng ganitong klaseng ingredients. So, tara. Samahan nyo ako. Lulutuin na natin to guys. Iniluluto natin yung ating sesame oil sa ginger. Yung ating chicken. And then, ilagay natin yung ating black fungus. Lalagyan natin ng oyster sauce. Light sauce, black pepper, so ito na nga guys yung ating chicken. So yan. Yung ating niluluto guys is
inalo ko lang muna para hindi siya mag-stuck sa ilalim ng kawali. Alam nyo naman, pag nilagyan ng... Pag pinagpiprituhan ko talaga ito ng ano kanina, diba? Niluto natin yung ginger. So, dumikit yung ating kawali. So, kailangan natin para hindi siya masunog. Kasi nilagyan natin ng oyster. So, yan. Hinalo ko lang muna siya. Hindi pa tapos yung oras. Kasi 10 minutes pa lang. Maghintay pa tayo ng mga 10 minutes more. So, hinalo ko lang muna siya, guys. So, isisimmer ulit natin ng mga 10 minutes. Hanggang sa mawala yung mag-simmer yung ating liquid. So, 10 minutes more, guys. Tatakpan muna natin. So, ito na nga, guys. After 25 minutes, 25 minutes na ito, guys. So, lumapot na yung ating sabaw. So, kailangan na natin patayin yung ating fire. Kasi 25 minutes na. Huwag na natin sobrahan. Baka lalong malambot yung ating karne. And then, ilagay na rin natin yung ating spring onion. Yung pinaka-last is ating spring onion. So, yan. Luto na ito, guys. So, luto na siya. Pag nilagay natin yung spring onion, pwede na natin patayin yung ating, i-off na lang natin yung ating apoy. So, yan. Luto na siya, guys. Luto na yung ating sesame chicken. So, ito na nga po, guys. Naisali na natin yung mga seasoning niya. So, yan. Hanggang sa kumapit na yung lasa ng ating seasoning, lalagyan natin ng tubig. Kasi palalambutin natin yung ating chicken. So, lalagyan natin ng tubig. I-cover natin. Lutuin natin ito ng 20 or 25 minutes hanggang sa lumambot yung ating chicken. So, ito na nga, guys. Ilalagay na natin sa serving plate yung ating sesame chicken. Yan. Ating sesame chicken. So, yan na, guys. Nilagyan na natin sa serving plate. So, ito na nga. Ito yung ating sabaw, guys. Nagluto tayo ng cucumber. Yan, yung kulay brown is old cucumber. Tawag dito is old cucumber. Nilagyan natin ng ito, dry scallop. So, nakikita nyo siya, guys. Nilagyan ko ng filter kasi tatanggalin natin yan. Ayoko kasing madurog yung ating scallop dito sa ating sabaw. Kasi kakainin nila yan. So, nilagyan natin ng herbs. As usual, yung mga herbs na ginagamit natin, guys, is nandyan sa ilalim. So, mayroon tayong dry pig, honey dates, wolfberry, red dates, and yung ating lily bulb. So, ginagamit usually, guys, yan pag nagluluto tayo ng soup. So, ang ginamit nating gulay is yung ating old cucumber, and then nilagyan natin ng carrots, and syempre nilagyan na natin ng meat. Ito siya. Meat siya, hindi siya bones, meat. Kasi naubusan tayo ng bones, so kailangan natin ng meat. So, yan. Yung ating sabaw, guys, is malinamnam na ito kasi binoy na natin ng 2 oras. Alam nyo naman, pag nagluluto tayo ng sabaw is maintain ng 2 oras para mas malasa. So, titikman ni Inday kung anong lasa.
matamis-tamis kasi yung old cucumber and then yung ating carrot. So, lasang matamis yung ating sabaw. Hindi naman siya yung katamis-tamisan kasi yung tamis ng herbs, I mean. So, yan na guys. Luto na yung ating pangsabaw na old cucumber soup. Takpan na ni Inday.